Magandang araw po sa lahat. Ito pa yung aming bagong cellphone. A newly budgeted cellphone na kayang-kaya po sa ating mga bulsa. Mura lang po siya. Cherry Mobile Aqua. Okay? S9 Cherry Mobile Aqua. Okay. Okay. Wow! Ayan na po mga kaibigan. Cherry Mobile. Yan. Wow, color red. Yan na po. Wow. Wow na wow. Yan po. Kasama niya mga accessories. May yung charger po niya is type C na po. Type C. Ang latest po. Type C na po siya. Ayan. And then, may kasama po siyang earphones. At saka yung transparent na case. Case na, yun, hard case pala, hard case. Yan na po. Tapos, testing po natin yung unit niya. Dito po, ito po yung unit niya. Cherry Mobile Model Aqua S9 Color Flare Red. Sabi po nila, compatible po ito kay dito. Ayan, i-try po natin. Yan. Wow. Ayan na po. Ganda. 13 megapixel camera. Na po. A few inches later. Ayan na po mga kaibigan, tinry na po namin si Dito. Ayan po, compatible po siya kay Dito. Ayan, may voice LTE po siya. Ayan. Galing, ganda. Wow na wow. Okay. Ayan po. 4 gig 464. Yan. Okay. Bye. Video. Ito po ang video niya. Oh. Oh yeah. Wow. I love it. Tabo City. Try the video. I'll try the video of this unit S9 Aqua S9 Cherry Mobile. Yan po, so far okay naman po siya. Ayan mga kaibigan. Welcome, Tagum City, Philippines, Davao del Norte. Okay, na-video na tayo.